So, ayan guys, sa mga nagtatanong dito about sa latest update. Ganda ng dump. So, yun lang naman yung update dito guys. So, may mga ano pala sila dito, parking. Sa 79, mga parking. Dito tayo sa electronic. Kit sa mga ano. May mga ano rin sila dito. Diaper. 420. May mga diaper. 400. Meron din silang ganito. Clear bomb. Pero hindi ako gumagamit niyan. Meron din silang ano dito guys, Soothing and Moisture Aloe Vera. 99 pesos. What's this one? 199. 399 siya. Then dito naman yung testing area. Ayan, medyo gumagabi na kaya ano na siya guys. Then yan. Ito naman guys, oven toaster 999. Ito yung kanilang water dispenser sa Shiba brand. 5,499 sa Shiba brand. And then, sa mga gusto namang mag-avail ng washing machine, twin tube, 8 kilograms na siya. This is 6,299. Ganda. Ganda nyo. Etong ref na to guys is 799. Ayan siya. Japan tune. Sita Shiba, 16,100. Ano siya guys, inverter. Magka-picture ako mamaya doon. So, doon tayo sa dulo guys. Sa may apparel. Ang cute na ng mga shoes dito, So, ayun lang naman. Dito ako ulit kasi medyo lightning yung ano na dito. Meron pala silang ano dito guys. Mga blanket dito guys. Yung mga unan. Ang cute lang ng mga shoes dito, Dito kasi ako nabili ng ano ko yun. Yung shoes, rubber shoes. Ang cute naman ito, 799. Ay! Dito ko binili yung pang ano ko, pang jogging. 249 yun. Ay, ang cute naman nito. 499. Magaan siya. Ang ganda. So, ayan. Cute. Dito yung mga dress. $349. Ang cute. Cute naman nito.
Ito, may mga bag sila, 349. Ayan guys. Pasarado na rin sila. Ayan, pasarado na rin sila guys. Kaya, uuwi na rin tayo. Bali, nabas ko lang naman yung Realme sana na phone. Kasi bibigay mama ko. 299. Ang cute niya, oh, 299. Ayan, may mga ano sila dito guys, oh. Ayan. Rechargeable fan LED light with LED light. Ganda. And then dito yung mga ano nila guys, mga electric fan. Nag-sale sila 1404. Naka-sale sila Air Monster 10%. Ayan lang naman guys. Andun din yung mga ring light nila. Ayan. Ang cute naman nito, oh, bats. Cute. So, ayun lang guys. Ay, ang cute ito, oh. Tag 2,000. Mas best po to. Ang ganda. Ito naman, tag 439. Ayan, ang cute. Meron din silang panglagay ng calendar. Ay. Teaser. Ito po. Ganda ito. Ganda niya, promise. Ganda ng kulay niya. Ito yung mga gusto kong kulay. Yung medyo light lang siya. Kasi yung kulay ng damit ito. Ang cute naman ito. 439 pesos. So, ayan guys. And then, nandito naman yung mga alcohol. May mga ano din sila doon. May laptop sila.
5,900 na. 1,999 yung laptop. Yan lang naman. Then, ito yung mga ano nila. May face mask. Ano? 199. May face mask nila. 299. Ayan lang naman. Ito yung mga tools. Mga tools nila. So, ayun lang guys, yung nakita natin dito sa ano, HMR. So, pauwi na tayo guys. Dito pa pala yung mga iba, oh. Mga lagay ng pang-lasagna. Ganda niya. Ito naman guys, yung sa ano nila, mini copper. Ganda. 340 lang. May mga medyas sila dyan. Ito may mga cup sila, may mga dynamic action. Ganda yung mga ano nila. Opo. Hi ka na sa vlog, kuya. Hi. Si sir. Bye-bye po. Bye. Baka may isi-shout out pa, kuya. Just